Yo guys, what up? Jomak here. And uunahan ko na kayo. So, this is a brand new 3080 rig LHR. So, hindi lang ako nag-build ng, not only I built a 3080 mining rig, okay? Ang ginamit ko pa is LHR cards, no? So, Jomak, ano ba? Kinain mo na ba lahat ng sinabi mo? Actually guys, yes and no. And I will detail with this video. Okay? So, first and foremost, bakit ako nag-build ng 3080 rig? Actually, guys, this one, I got a good deal for the price of these cards. Alam naman natin na right now, napaka-imposible nang kumuha tayo ng mga non-LHR cards. Okay? In case hindi mo alam, in case you haven't heard it yet, yung AIBs, which is yung Asus, MSI, si Gigabyte, sila Aorus, etc., they stop producing non-LHR Ampere cards. Again, ulitin ko they have stopped producing non-LHR cards. Ano ibig sabihin na to? Lahat ng lumalabas galing sa factory, guys, lahat ng mga bagong stocks, mga locked cards na yan in terms of Ethereum mining. Okay? When I say LHR or when we say LHR, Ethereum-based algorithm lang to, guys. So, it's not locked for Raven, for Firo, yung mga other coins na yung mga Flux. Okay? Alright? And going back doon sa 3080, so since LHR cards sila, mas mura ko sila nakuha. If you are a regular viewer or subscriber of my channel, I actually advised against using or building mining rigs with 3080, 3070 Ti, 3090, 3080 Ti. Essentially, lahat na may GDDR6X. Okay? Nire-reverse ko na ba yung decision ko na yun or yung buying advice ko na yun. Actually guys, katulad pa rin ng dati. So, be careful kasi baka mamaya hindi ka marunong magpalit ng thermal paste. Okay? Hindi ka marunong ng tamang thermal management kasi yung memory na to, they run hot. Okay? So, a quick recap lang, no? The reason why hindi ko kayo pinapabili ng mga yun, ng mga cards na yun, mga high power cards. Sabi ko nga, parang Toyota versus Ferrari, di ba? Huwag kang bumili ng Ferrari kasi masasakit ang ulo mo manage ng rig mo. So the reason why sinabi ko yun kasi nga these cards they tend to behave more aggressively compared dun sa mga 3060, 3060 Ti and 3070 natin. Okay? So ano ba yung mga reason bakit parang ang hirap nila alagaan? Number one, mainit yung VRAM nila, yung GDDR6X, okay? And pagka nag-throttle yon, okay? Pag nag-throttle yung VRAM na yon, na nerf yung hash rate nila sa Ethereum. Especially, these guys are needed sa Ethereum mining. Yung VRAM na yon, yung nandito sa likod. Okay? Yung VRAM na yan. Okay? Second is, these tend to be not as efficient, okay, in terms of power consumption versus yung 3070 na card. Actually, it has something to do with yung die na ginamit, yung silicon chip, okay, na ginamit dyan. Yung mga GPUs na based dun sa 102 na die, mas efficient sila for mining. Okay? Ulitin ko lang yung mga chips, yung mga GPUs, like the 3060 Ti and yung 3070 na based dun sa 102 die ni NVIDIA, mas efficient sila for mining. Okay? Mas power efficient sila. For these cards, itong 3080 na to, kung gamer ka talagang, ito yung parang, hindi naman to pinaka-powerful. Pero kung gamer ka, actually, medyo overkill na to. Lalo na kung esports gaming ka. Okay? Mga tipong mga Valorant, mga Apex Legends, ganyan. Yung nilalaro mo. Overkill na to, guys. Yun nga, and with that, dun sa performance na, since magaganda nga yung performance na to, and yung 3090 natin, mataas yung mga power draw nila, no? Okay? And hindi sila ganun ka-efficient kasi they're designed to push the limits. Maganda naman doon, yung mga components nila, yung mga power phases nila, ganyan, mas malalakas din compared do sa lower cards. Katulad yan, kadalasan ng mga 3080, triple slot cards and mga 3090 kasi alam nila talagang pang heavy duty itong mga to. So, going back sa bakit nga ba ako nag-build? So, una-una, mura, okay? Sa akin naman, I'm not necessarily biased sa isang specific brand, okay? Or sa isang model. Nagpapalit-palit kasi yan, guys. For now, kunwari, Ethereum, maganda yung specific model ng GPU.
Tapos, for example, kunwari Raven or some other coins, okay, of course, we will also change our preferences. Yan nga maganda sa mining kasi kumbaga parang hindi siya end all be all in terms of your equipment. So, kailangan talaga constantly nagre-research ka, okay, and updated ka sa mga nangyayari. Actually, I was also into Raptorium mining. Gagawin ko lang ng video yun. And what happened, kung ano yung mga investments ko, and kung paano siya, okay, kung ano yung kinalabasan. Okay, so going back dito sa 3080 natin. So, nag-reflect na maganda yung price, okay? Tapos gagawa tayo ng table math mamaya, okay? Yung parang hapyaw kung magkano more or less yung kitaan para ma-realize mo kung bakit ako nag-build ng rig with a 3080. Tapos siguro sa next video na lang natin, ipapakita ko kung ano yung mga ginagawa ko para maiwasan yung mga issues na kadalasan na i-encounter natin sa mga ganitong cards, okay? Sisimulan ko na sa model ng cards na to. This is actually a I'm not sure if this is FG or SG na Galax. Okay, basta yung papakita ko sa yung box sa next video natin para makita mo. Basta kulay blue siya na box. Ever since I started using yung 3080 na to, actually I started selling it muna before sa mga gamer na friends natin. And napansin ko na based on their feedback, wala daw nangyaring thermal throttling. Pati yung ginamit nila pang mina na tong mga 3080 na to, wala daw pumalya. Kaya mas lumakas yung loob ko. Okay. Tapos, ang maganda pa doon, yung LHR cards natin, before, I wasn't really telling my viewers or my friends to build a rig on it kasi alam kong nerfed yung performance niya. Pero makikita nyo mamaya, based doon sa latest na unlock, kasi itong mga LHR cards na to, guys, you have to bear in mind, na-unlock sila, okay? Nagagawan sila ng paraan ng mga developers and pataas ng pataas yung hash rate nila na na-unlock ng mga developers. And right now, ang maximum natin is we're at 75 to 76 mega hash. Okay, so ganun na kalakas versus yung mga dati nung una tong pumasok, nasa 60 lang to, 63, 65, 67, mga ganyan. Pataas na pataas, guys. Nasa 70s na tayo. And I really hope na kahit umabot naman lang tayo ng mid 80s, mga 85 ganyan. Sobrang satisfied na ako with this particular set of rig. Okay? Again, quick segue lang bago tayo pumunta sa math natin, sa computation natin. If you plan to build a mining rig, okay, using these cards, links down below sa Facebook shop natin and nasa pinned comment yan. So if you want to message me and my team, have us build your mining rig, not necessarily this one, pero if you're planning to buy a mining rig, tapos ay yung GPU or kung mga parts lang or kung gusto mo mag-DIY, links down below. Okay? And with that being said, guys, punta tayo dito sa quick mathematics natin. Table napkin math na tawag ko dito. So, compute natin yung kita niya in a month. Okay? Versus yung ano natin. Wait lang Turn off night shift. Okay. Ayan. Sorry. Pasensya na kay Siri. So, right now, sabihin na natin 73 mega hash lang. Upo lang ako, guys. Sabihin natin 73 mega hash lang yung performance nitong per 3080 card natin, okay? So dito natin malalaman para sa mga gustong mga curious, okay? May idea kayo kung magkano yung kinikita ng 3080 pag nag-invest kayo sa 3080 rig na katulad nung nakita nyo doon. Okay, so ganito yun, guys. 73 mega hash, okay? 0.73 na lang kasi i-versus natin sa 100 na mega hash, okay? 100 mega hash is roughly around $7, give or take, okay? Actually, conservative estimate to. Usually, it's around mga 7.4, ganyan, 7.2. Pero sabihin natin $7 per 100 mega hash. So, 73 mega hash tayo. So, gawin na lang natin 0.73 times, okay? Times $7. So, yan yung daily natin. Sorry. 0.73 times $7. So, $5.11 yan per day. So, gawin natin peso. So, sabihin na natin sa 51 pesos. So, that's 260 pesos araw-araw kada isang card, guys. So, okay. So, isang card lang yan. Times 30 days yan, guys. So, that's around 7,818 pesos per month. Isang card yan, guys. Okay. So, 7.8 per card. Okay.
Tapos, 7818. Tandaan na natin yung number na yun, guys. 7818. Ngayon, ang power consumption naman tayo. Kasi, actually, 75 yun, ang megahash hanggang 76. 73 na lang para conservative estimate tayo. Tapos, ang power consumption, ipeg natin sa 235. Okay? 235 watts yung power draw per card. So, times 24 hours. Of course, 24 hours ka nagmimina. Times 30 days. Okay? Divided by 1,000 para maging kilowatt. So, 169.2. Times kung ano yung, 169.2. Times kung ano yung rate sa lugar nyo. So, kung nasa upper north ka ng Luzon, mga nasa mga 7 or 6, okay? Kung bandang southern Luzon ka naman, baka mas mahal, okay? For Manila, sabihin na lang natin, 10.5. Kasi mga ganyan naglalaro yung kuryente natin. Mga 9.5 hanggang 10.5 for Manila. So, ito yung monthly na kuryente mo, okay? Again, minus natin yung 7818 natin kanina para makuha natin yung netong kita ng per card. Kasi ito yung power consumption. Ito yung babayaran mo sa kuryente per card, guys. Per card. So, 7818. Okay? So, that's around 6,000 pesos per month. Per card, guys. Okay? 6,000 pesos per card. So, kung yung rig na yan, that's around 36,000 pesos per card. Neto na yun, guys. Neto yun. Okay? So, zero lang ulit natin. Of course, give or take kasi may mga system unit pa, mga extra 50 to 60 watts kang ilalagay. Guys, saka na yun. Kumaga, table napkin math lang. Rough estimate lang to. Actually, ang biggest factor dito is yung magkano yung kuryente mo. Kasi dito sa amin, sa Caloocan, sa bagong location natin, medyo mataas. And yung bracket ko, dahil sa dami ng rig na umaandar, medyo mataas din. So, definitely yung final na cost ng kuryente mo, magkakaiba tayo. So, I encourage na you also do your own computation. Or if you're curious, again, message nga our page, my team, or comment down below. Okay? And I really hope na yung mga kasama nating minero will be able to help you out. Alright? So, going back. So, kung ang isang card ngayon is 65,000 divided by ito yung current profitability mo, your ROI is around 11 months, which is, in my books, anything less than 1 year is good. Okay, so ito yung catch, guys, okay? Not bad na yan, yung 11 months na yan, okay? Ito yung catch. Kasi mag-i-ETH 2.0 na tayo. And lahat naman ng ano natin, lahat naman ng GPUs natin, tatamaan yan. Basta GPU mining ka and you're mining Ethereum, tatamaan ka na ETH 2.0. Ito yung reason ngayon, okay? Kung pinanood mo tong video na to hanggang sa dulo, ito yung pinaka-importanting part. Bakit ako bumuo ng 3080 rig? Number one, these are very powerful cards, guys. Bago ito na model, okay? And hindi siya basta-basta maluluma kasi napakalakas ng mga cards na yan. Magagamit mo yan for years and years to come. Number two, these have VRAM na 10 gigabytes each, okay? Actually, pwede ka magmina ng Ethereum and Raven dito sabay. So, series to, guys. Gagawa ako ng maraming content about 3080. Pero hahapyawan ko na yung mga reason kung bakit bumuo ako nito. Third, guys, is maybe in 8 months or maybe we don't know 10 months or kung ma-delay na naman ng husto yung staking ng Ethereum, which is ako nga pro ako doon sa staking na yon. Separate video din kung bakit pro ako sa staking na Ethereum, guys. Kasi feeling ko to the moon yan pag natuloy na maayos yung staking na yan. Yun ang maganda. Kasi hindi na siya lock sa ibang coins, okay? Sa Raven coin, sa ibang algorithms. So, patas-patas na yung labanan, okay? So, wala nang reason kung bakit iwasan mo pa siya kung full hash rate na siya. And, wala siya, again, pinaka-importante, guys, wala siyang thermal throttling, okay? Especially sa mga hindi marunong magpalit ng pads. Of course, mas importante yon. Pero kung sa atin, wala, doesn't really matter that much kung kaya mo naman buksan. Of course, ma-avoid mo nga yung warranty mo. Anyway, tapos, ang next ko doon is yung resale value nito, guys. Ang dami nagsasabi, magno-normalize na daw yung chip shortage. Ang tagal na natin sinasabi yan, guys. I'm not really counting on it. And I think, guys, I hope nga na mas bababa yung value nito para makabili pa tayo ng maraming GPUs. Not necessarily this one. Pero, in the event na ma-experience pa rin natin yung shortage, maganda yung magiging resale value mo dito. Ano pa yung next? Guys, tignan mo, ilan lang yan. Okay? And imagine naka full hash rate na yan after 2.0, okay? Sa isang ganito, okay, tinagilid ko na, sa isang rack, ilan yung mafi-fit mo na 3080? Actually, maluwag pa nga to. Kasya dyan kahit mga 8. So, mas compact. So, yun yung isang reason ko.
less risers, less mga system unit na gumagana, less GPUs to monitor. So, kahit papaano, mas madali rin for a miner like me na mag-monitor versus kunwari yung tipong katulad nito, isang rig na mga 1050 Ti na mining Raven. So, kumbaga, bulilit lang, kumbaga, versus yung hash rate na to. So, those and a lot of other things na hindi ko na ma-detail sa video na to kasi medyo mahaba na guys. But I hope na marami kayo natutunan sa video na to. Pasensya na medyo na humaba, pero I just wanted to share you my experience, personal experience with these cards guys. Habang mura pa to, okay? Don't miss out kasi 65k, some sellers nakikita ko may 63, ganyan, more or less mga ganun lang yung price. Dati guys, ang mahal ng mga 3080s. Hindi pa nila masyado napapansin yung cost to profitability ratio nito. Guys, do the math, okay? Huwag kayo dumepende kung lock or hindi kasi yun din hindi ko na-update for the longest time. LHR cards are being unlocked, okay? You have to consider also kung magkano yung output niya, magkano ba yung kita niya talaga, gaano katagal ba yung bago ko mabawi yung GPUs and other factors like what I said, yung resale value, yung strength ng cards, yung space na nasa-save mo dahil you have more powerful cards and all those good stuff. Guys, thank you for watching. Hit the like button and subscribe. Share mo tong video na to if you know someone na gusto pasukin ang mundo ng mining, or gusto mag-invest, okay, and interested sa crypto. And I'll see you on my next videos, guys. Again, message down below, links down below for my page and my team if you want us to build your mining rig. Salamat sa panonood. Jamak here, and peace out, guys. Happy weekend.